Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Lunes, partner. Yes, partner. May mga taong hindi pa maka-get over sa bakasyon katulad ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Mabigat pa po ang katawan niya ngayon. Nakabaon pa rin sa higaan. Akala niya bakasyon pa rin. Correct. Sabi niya, naku, pagbibigyan naman siguro ako ng tambalan kung hindi ako magbuburnay muna today. Ayan. Oo nga, baka magulat kayo. Bakit walang kwento? Oo. Eh di, kung ikaw tinatamad, di tinamad din yung burnay. Bakit? Ano, ikaw lang may karapatang tamarin ngayong araw na ito? Oo. Lahat tayo tinatamad. Naki-join din siya sa bandwagon. Yes. Naki-join siya sa uso. Diba? Uso palang tamaran ngayon, ha? Uso ng tamaran. Hindi pa nakakabalik eh. Mga feeling ko magiging productive yung mga tao mga Tuesday. Mga bukas. Mga Wednesday, ganyan. No? Sabi diba? na Mahiwagang Burnay, akala nyo kayo lang. Ako rin. Diba? Kung tinatamad kayo, tamad din ako. Ganun yun, di ba? At yun din ang i-wish po natin dun sa lahat ng mga boss natin. Na kung tinatamad po tayo, sana tamad din boss natin ngayon. Sana wag muna siya magpa-meeting. Kasi kung masipag siya, hindi masama tayong lahat sa kanya. Correct, totoo. Di ba? Kasi siya, kailangan niya mag-ano na kaagad, magsipag na agad eh. Di ba? Kaya ang i-pray mo. Parang mali yung itinuturo. Nakakaloka. Parang last week pa tayong ganito. Di na-justify natin yung katamaran ng tao. Huwag na nga. Next topic na nga. Pero ako naman naniniwala ako dun eh. Na alin? Na kailangan mo i-pray na tamarin yung boss mo. Ano? Ang alin? Na hindi minsan, you have to listen to your body. Totoo yun mga kaibigan na bakit mo pipilitin ang isang bagay kung ang katawan mo ay sumusuko. Ganun. Oo, minsan ganun din eh. Kung ang katawan mo ay pagod, nakakaramdam ng pagod, wag mong pipilitin. Nakakahiya naman kay boss. Ang haba ng bakasyon mo, pagod ka pa rin. Sabi ni Sir. Pinapasabi ni Sir, nakakahiya naman sa'yo. Ang haba ng bakasyon mo, pagod ka pa din. pero may katotohanan din yun. Correct. Hindi po lahat ng bakasyon, tunay na bakasyon. Yung bakasyon, maraming bakasyon ang nakakapagod. Correct, totoo. Marami pong bakasyon na nakakapagod. Sabi ko nga sa'yo, partner, sa Japan, 50,000 steps a day ako. Dito, 50 steps. Kasi ang bakasyon ay hindi talaga laging tunay na bakasyon. May mga iba na kailangan na nila ng bakasyon mula sa kanilang bakasyon. Isipin mo yun, di ba? Kaya naiintindihan natin kung bakit ngayon hindi pa makabalik, hindi pa makaalagwa ng yung mentalidad. Correct, wala pa sa school o wala pa sa trabaho. Makakabalik din naman tayo. Wala naman po tayong choice. Ulitin natin, hindi po tayo anak mayaman, 'di ba? Babalik din tayo sa kailangan din po talaga nating magsipag. Totoo 'yun. Pero ang isa ring totoo doon mga kaibigan, minsan pakinggan mo rin yung katawan mo. Totoo, yung pakinggan yung katawan. Hindi pwedeng pipilitin yung mga bagay na alam mong pagod na yung katawan mo. Kailangan mo magpahinga ka. Actually, partner, tayong mga tao, pinipilit natin kahit hindi natin kaya. Pero dahil yung katawan natin ang nagi-give up. Diba? Siya na yung nagsasabi sa'yo na tumigil ka na. Yes. Diba? Yun eh. Yung parang, kaya ko pa. Sige, push. Pero anong gagawin ng katawan? Bibigyan ka ng sipon. Correct ka. Magkakaroon ka ng karamdaman. Correct, palalagnating ka niyan. Sasakit yung likod mo. Iitim yung ilong mo, puro rashes. Yung ilong mo lang, di ba? Parang tumigil ka na kararaket. Doon siya mamumuro. Diba? True. Di ba? Dati masasabi. Imaginein mo. Alam mo, partner, Pangit, no? di ba? Iba-iba kasi yung mga sakit. Meron ako na nabalitaan na sakit na kind of tumor na may tumutubong ngipin sa buhok. Parang mga ganun. Paano kung yung tumor sa pilik mata? So may ngipin ka sa pilik mata? Basta parang may ganun. Hindi natin masabi yung katawan natin. Ang weird na ng mga sakit.
Oo. 'Di ba mga sakit na hindi mo naman naririnig ever before, may mga ganun na siya. Totoo. So minsan may mga pag ganun yung katawan natin just to let us know na Uy, kailangan pahinga mong ka naman. kailangan mong magpahinga. Totoo Ganon, na- may mga ganun. Meron ako isang kaibigan, hindi niya inaamin na stress na siya. As in Oo. parang hindi niya matanggap na stress siya. Kumbaga parang ang stress ay part of life. True. Oo. Hindi naman natin matatanggi lahat po ay stressful. Mukha ng kapitbahay mo nakaka-stress. Paa ng kumari mo nakaka-stress. Grabe yung pinanggagalingan ng stress mo. Di ba may mga ganun na? Nasistress ako sa mukha niya. Di ba may mga ganun? Oo. Kumbaga, stress is everywhere. Pero, important is to manage it. Di ba? Hindi na siya, hindi yung masabi mo, i-let go ko yung stress ko. Paano? Kung may nakaalam po kung paano niyan, pakisabi po ko anong gamot. Sige na, please. Bibili ko. Bibilihin malaking tambo ba Oo. para itaboy natin sila? Correct, 'di ba? Diba? Hindi ganoon, hindi yung tambo eh. Pero yun nga yung kaibigan ko, sabi niya, hindi ako nasi-stress pero alam ko partner na abot langit na yung trabaho niya. As in, Oo. sobra talaga. Yung parang akala mo ang anak niya 50, ganun siya Oo. magtrabaho. Pero hindi niya aminan na na-stress siya. Ang katawan niya ang nagsabi. Hindi siya nagkasakit. I mean like hindi siya nilagnat, hindi siya Hindi binigyan pa, ng sipon. hindi pa, ha? Hindi, pero ang binigay sa kanya partner ay hair loss, alopecia. As in Oo. bigla na lang kaming nagulat siya na Oo. ang dami niyang poknat malalaki sa ilalim. As in wala nang, 'di ba yung alopecia partner parang wala nang tumutubo na hair. As in like Oo, bald nalalagas spot ang talaga. buhok. Oh, bald spot talaga. Hindi lang basta nalalagas, yung spot na yun ng anit niya ay wala talagang buhok. Parang hindi man lang natubuan, bald talaga. Parang yung yung mga damuhan na binabaan ng UFO. Yan, parang ganon. Yan. Sana na-gets nyo po, no? Sa example na yan, sana po na-gets nyo. Oo. Ganon, parang ganyan. Nakakatakot, no? Para siya yung kakilala mong tuyot. Ganon. Yung parang palabo ng palabo. Hindi, pero Hindi, parang yung aso mong ginalis. Yan. Tapos hindi na tinubuan hindi na ng buhok. Yan, ganon. Oo, So ganon. parang ganon. Ganon yung nangyari. At yun yung body niya na nagsasabi sa kanya. Kasi pagka sinerch mo rin siya, ang isa sa mga major causes ay stress. Parang ganun. Diba? At may mga kakilala ko na may ganun at tinanong ko kung anong ginawa. Ang sabi niya, naku, stress yan, promise. Sabi niya, ang kailangan niyang gawin ay i-manage niya kung ano man yung nagbibigay sa kanya ng stress. Tapos syempre makakatulong yung mga oils, yung pag-massage ng scalp, yung mga ganun. Pero yun yung sinasabi mo, partner, na halimbawa na yung katawan mo yung magsasabi at pakinggan mo siya. Totoo yan, Pag sinabi niya nang nagkaka-hair loss ka na ng dahil sa stress, maniwala ka sa kanya. Huwag mong babaliwalain yun. Kailangan totoo. mong pakinggan lagi yung sinasabi ng katawan mo kung paano gagawin yun. Kanya-kanya katawan yan. Oo, totoo. Kasi halimbawa, kung migrainein ka, halimbawa, lagi sumasakit ang ulo mo, tapos pinipilit mo ang mga bagay-bagay kasi kailangan ko magtrabaho. Kailangan natin yan. Oo naman. Kailangan natin ng trabaho. Yung mahalaga ang trabaho, pero your job is as important as your health. Totoo yan. So wag natin babaliwalain yung importansya ng kalusugan natin. Indikasyon yun yung kunyari sumasakit yung likod mo, 'di ba, masakitin ang ulo mo, nanlalagas ang buhok mo. Correct. Hindi ka makahinga, nade-develop yung anxiety mo. Tama. Indikasyon yun na kailangan mong pakinggan ang katawan mo para mabalanse. Ayaw naman natin, kumita ka ng malaki, 'di ba, regular pagtanggap mo ng sweldo, pero pambayad din naman ito sa health mo. Ay, sa nako. pampahospital mo. Totoo yan. Palibasa, ibang tawag ng katawan lang ang naririnig mo. Pag paglalande, Oo marami nga. kang time. Oo nga. Diba? Yun yung Nako. tawag ng katawan mo na na pinakikinggan Sinusunod mo, mo. correct eh. Diba? Makati na siya. Tawagin mo, i-text nga. Call a Ano ba? friend. Tawan-tawa ka, bakit? Hindi kasi ganyan yung friend ko eh. Oo, talaga, nadamay na naman. Wala siyang wala na siyang asawa, naghiwalay sila. Okay. So sabi ko sa kanya, so paano yung mga gabing Tawag ng katawan. Oo, gabi ganyan. Sabi niya, hindi call a friend. Oh. Kaya tawang-tawa ako. Kaya alam ko sa utak ko yung call a friend. May ma-text nga. Kasi meron din mga taong talagang willing sa ganyan. So, sinasabi natin, wag lang yung mga gano'n na tawag ng katawan na yung sinasagot natin o binibigyan natin ng importansya. Correct. Yung tawag din ng katawan na kapag ka nagkakasakit ka na, sumasakit na yung tiyan mo, Totoo. diba? Yung ulo mo, yung hair loss, it's also a perfect example. Yung mga ganyan, isang indikasyon na makinig ka sa katawan Tama. mo. Kung kailangan mo magpahinga ka. Totoo Kasi yan. kailangan ng katawan natin yan. Remember, we are not robots. Superheroes. We're not robots. We're Correct.
Correct. Superheroes. At isa lang ang katawan natin, pakatandaan, yun naman yung pinakamahalagang maalala po natin na isa lang ang ating katawan. Ganun. Totoo yun. So, isaalang-alang palagi ang sinasabi ng katawan. Ha? Magpahinga kung kinakailangan. Sa true Pero ang lalo. kailangan ma-determine mo din, ayun, ano ba talaga yung pagpapahinga o talagang Tinatamad. sinusumpong ka lang ng katamaran. Correct. Arthritis ba talaga yan or tamaritis? yan. Diba? Hindi ka nakapasok kasi may arthritis ka o hindi ka nakapasok kasi may tamaritis ka? Dapat alam mo yan. Oo. At alam din ng boss yan, ha? Oo. Kapag dahilan ka ng dahilan. Pag inom, okay lang. Oo. Diba? Pero Pero pag may pasok, ang daming dahilan. Totoo. Nako. Reklamo ng reklamo, overtime. Pero Oo. makita mo pagkatapos nagwawalwal. Oo. Diba? Ang daming Baka video okay, diba? Correct, Alauna na wagas. madaling araw, Sa true. bumibirit pa. Tama, diba? Pero hirap na daw sa trabaho. Ganyan. Ang daming reklamo sa trabaho, hindi na nakakapasok. Pero wag ka, nakita mo, diba, kung saan nakakarating. Yan. Diba? Alam ng boss yan. Parang nung dati si Rakitera, Oo. iniisip niya pa kung kailan siya papasok. Sabi ko, pumasok ka na. Oo. Nakakarating ka na nga ng Subic eh. Ang dami mo na nga nakakarating, hindi ka makarating ng Pasay. Pasok ka na. Hingi ka na ng clearance sa doktor mo. Go, na fit to work ka na. Yung nagkaano siya, nagka-problema siya sa tuhod. Parang Kasi may nag-iisip, mga nag-iisip pa siya kung ano. Papasok ka na ba ako? ako? Hindi, sabi ko talaga, pasok ka na. Nakakarating ka na nga sa iba't ibang lugar eh. Makakarating ka din dito. Siyempre ng mga una, hindi pa partner kasi hindi niya pa ma-bend yung kanyang tuhod. Mahirap umakyat, mahirap umupo dito. Pero nung nakikita ko na sa Facebook partner na nakakagala na. Correct. Tapos nakaka-drive na. Kaya na pala. O, pasok ka na. Ganun. Totoo. So, Alam ng boss. Alam ng boss yan. Kala mo lang hindi. Kala mo lang paminsan, ano yan. Kasi nagpo-post. Oo. Pero hindi nalalaman. Oo. Ganyan. Tapos kakausapin mo din yung mga kaibigan mo. Wag din sila Kukutsabahin mo mag-post. sila. Kasi totoo, ang mga nalalaglag minsan yung mga kaibigan. Totoo. Hindi ka nag-post pero tinag ka, 'di ba? So ang kailangan sa settings ng Facebook, Yan. tanggalin mo doon yung pwede kang itag ng anyone. Yan. Para walang tanggalin mo. ebidensya. Para walang ebidensya. Naalala ko, meron kaming ganyang usapan ng kapwa ko manager. Merong nagsinungaling sa kanya na empleyado. Sinabi na hindi makakarating kasi ganito, ganyan. Tapos yung manager niya, parang may feeling siya, hindi. Meron eh. Kasi nag-search, partner. Mabilis lang. At nalaman niya nga. Nagsisinungaling. Nasaan? Nasa ibang lugar. Basta nasa ibang lugar. Ganun. Ganyan. Akala nyo lang minsan hindi yan tumitingin pero tumitingin ang mga boss. So kaya nga ang tanong namin, arthritis ba talaga yan? Tamaritis. So, kailangan alam mo din yan. Kailangan ma-determine mong mabuti. Kasi gets namin and I hope you get it, yung sinasabi namin ni partner na minsan makinig ka sa katawan mo. Yes, diba? Pag sinasabi niya pagod na siya, may masakit na dyan, diba? Huwag mo na hayaan lumala. Pakinggan mo siya, magpahinga ka. Tama. Pero yun nga yung sabi ni partner, diba? Paalala niya, dapat alam mo yung difference. Kung talagang tinatawag ka ng pagpapahinga o tinatawag ka ng kama kasi tinatamad ka. O tinatawag ka ng ka-text mo. Oo, ka-text mo kasi ibang tawag yung mas importante sa'yo. Ay nako, wag tatamad-tamad mga kabisyo, tandaan ang dami pong bayarin. I-shoutout ko lang partner, napakarami nating tambalanista. This weekend sa Puerto Princesa, Palawan. Uy. So this weekend pumunta ako diyan partner. Ang daming naghahanap sa iyo kasi nakikilala nila ako, hindi dahil sila ay turista na taga Manila sila. Natakot naman ako, madami naghahanap na naman sa akin. Sabihin mo sa kana sila maningil ng utang. Hindi, wala kang utang dito sa iba yung lugar, 'di ba? Sa may Batangas ka may utang. Puerto Princesa to malayo. Matagal-tagal lang ako hindi ko na pumupunta doon eh. Kasi marami pinagkaka-atrasuhan doon. Hindi, dito wala. Inhanap ka nila kasi sila. Correct. Gusto ka nilang ma-meet. Kasi malakas, napakalakas ng tambalan sa Love Radio Puerto Princesa. Yan. Naman. So shout out natin lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok dyan. Lahat ng mga nakilala ko dyan. Si Mels ng U Hotel. Si Ate Janet ng Handicrafts. Napakalakas ng radyo niya. At napakarami pang ibang mga nakilala. Tsaka si Kuya Jordan nandun din. Si Kuya Erwin. Si Marlon. Sita. Diba? Si Aling Baby.
si Nanay Gigi, at si Kuya Carding. Yan, Si diba? Coco, tsaka yung ano Di yung... kasi partner, kapag ka nagsabi tayo ng pangalan, alam naman nila na sila yon. Yan. Yan. Diba? Gets nyo na kung sino binabati namin. So, shoutout po sa inyo lahat. At syempre, na-meet ko din dyan, partner, yung ating mga tech dyan. Diba? Uy. Si Sexy Terry at si Benji Parak. Yan, yung mga DJs natin dyan sa Love Radio Palawan. Na grabe, partner, ang schedule nila, ha? Kaya bawal ka magreklamo. Schedule ni Benji Parak, 4 to 1. Gusto mo? 4 a.m. to 1 p.m. Ang schedule ni Sexy Terry, 1 p.m. to 9 p.m. Ay, naku, pagka So, sabi nga bibigyan talaga ng award ng manager yan. Bakit sige na, you? bye-bye! Balik sa'yo. Bye-bye! This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of Kaya nga sabi ni Sexy Terry, kaya po ma'am, 4 p.m. pa lang po bulok na po ako.